Hayaan mo na sila, bes. Palibhasa kasi, mga tambay. Ah, excuse me, kahit tambay lang kami, kaya na namin uminom ng seso na hindi nakikipaglibing. Oh, ba't kayo iyak? Hindi nyo alam ang pinagdadaanan namin, kaya wag nyo kami hinahamak. Bakit? Naranasan nyo na bang makipaglibing ng hindi nyo kamag-anak? At naranasan nyo na bang magpuyat buong gabi at magsayang ng oras? Magpupusoy ng pitnikan para lang sa sopas? Looking back. Uy, Andres. Nya, musta jay naglakwam? Naparwar mo mula jay gastos mo jay? Napawar, nakita mo laga rudoy. 52K, tigastos ko. 29 lang ti ko, nagsubli. Ay, Nalagsak ka pa nga talaga? kinain ka ron, talaga kasta. Ako mabalin, talaga nga ila ko kayo dagakon. Ha? Tsaka tagtalo na yun. Sayang nga. Tantuma nga man eh. Uray ng to pala kami 16. Keso timbaga ti bayar, halangan mga jakurayan. Paila intid ide. Tam na nangyari tata. Ako mabalin, uray na halat 15. At least nailakaw. Di supay ko mga jay. Di pa lang ako imbilag, tabi nagas mo. Huh? Di kumita ka pa kumabaside. Sige man, may pagsikis ko ang mami na dyan. Sinungod kumatang, taka mo mga bayar. Kino awanti kumatang ipautang mo na. Pautang manan. Pautang manan, nagbigat tagsinger. Ang garata, tsaka pinasingsingir ita duma. Kaya dito mga man nakakulkulbit nga singerin tikam. Tikam agadi good payer. Tangka nga marigatan niya singir. Kung umutang daw magamin ka nakananos da. Nagsingira ka, unso da pa'y makaungay. Anak ng teteng. Tapos sa pinakabaybayad gidi kakabsat ko. Pagpita na anos da, dito pa'y singsingir kanyak. Nasiningir da ka niya apay. Ako pagbayad ko. Tapos sino nga minagdita tao nga pinautangan niya. Kaya mo sa alag singirain, yung kanak porsinto ka. Kamamong mo lagi jay. Baka gidi mo lang ka, damo utang na kanyam. Nung singira magi jay. Unang pala gidi pautang ka, matutin ti kanyamon. Kang kanong ka porsintom. Ay! Hanin ang dries. Tumawin agad nga utang dan. Malagip na ba nga rin dajay? Malagip dan tumo lang nga jay. Lalo na may busan da kwarta. Ha? Sigurado, wag biro ng pag-utangan dan. Hindi magiging nga tatawan dries. Awanay, madi makaulit agad dajay. No kasi lang. Baka di ko na matiis ah. Bes, andito na naman yung mga dalawang sinungaling. Burnok at Gunyong to. Baak Andres naman pala. Sabi ko naman sa'yo, huwag kang nagpapaniwala sa mga yan. Mga loko-loko yan. Bali sana, kung kilala mo na sila. Sakit-sakit tato yung ulo kan Andres. Mablabon sa mo ito pinagkita ko. Oh. Alat naman ni Romo. Napanyang kanigon niya. Tatalikodan ta. Tignan mo yung mga tingin nila. Parang walang magandang gagawin. Ay, bakit anong ginagawa niyo dyan? Siguro tinitignan niyo yung pit ni Bak. Hoy, excuse me. Napadaan lang kami dito, no? Magpapahangin lang sana kami. Magpapahangin. Bakit wala bang hangin sa bahay niya? Bawal tumambay dito. Doon kayo sa gilid ng kalsada. Bawal tumambay. Bakit? Sa inyo ba to? Kaya nga, kayo lang ba may karapatang huminga ng hangin dito? Hayaan mo na sila, bes. Palibhasa kasi, mga tambay. Ah, excuse me. Kahit tambay lang kami. Kaya na namin uminom ng seso na hindi nakikipaglibing. Oh, ba't kayo iyak? Hindi nyo alam ang pinagdadaanan namin, kaya wag nyo kami hinahamak. Bakit? Naranasan nyo na bang makipaglibing ng hindi nyo kamag-anak? At naranasan nyo na bang magpuyat buong gabi at magsayang ng oras? Magpupusoy ng pitnikan para lang sa sopas? Hindi nyo kasi alam yung nararamdaman namin, kaya wag nyong sinasabing tambay kami. Kaya nga, marunong kaming dumiskarte. Kaya na namin itawid yung isang araw na gutom namin. Kayo, kaya nyo bang gawin yon? Pakapalan na ng mukha yun. May bakay. Hindi daw makasao. Hindi na kaya. Legend lang kami namin tikas siya eh.
Ah, talaga ba? Pinagsasabi mo dyan. Alam mo ba, Bes? Yang si Andres, babaero daw yan. Kaya naghihirap eh. Mahirap talaga pag babaero, bes. Ang bilis ng karma. Di ba? Kaya nga nakikilamay na lang eh, para makakain ng sopas. Ano naman ngayon kung di ako mayaman? At least buong pamilya ko. At sila ang aking kayamanan. Kahit iniiso niyong meron akong kabit. Pinatunayan ko isa lang ang asawa ko at hindi ko yan ipagpapalit. Nagpunay ng Andres. Nagunig mi tayo hugot mo. Naalada lang 15 haji pagay mo. Basta mo saw-sawi mo. Apay, kapay sumulibag bagak. Correct ka dyan, Andres. Walang labis, walang kulang. Humuhugot tong dalawa, bes. Mukhang malalim talaga yung pinagdadaanan nila. Baka kinulang sa sopas. Ay, hindi kami humuhugot. Totoong nangyayari yon. Tara na. Wala tayong mapapala dito. Kaya nga, balik na lang tayo sa susunod. Oo nga, medyo lumalakas na rin hangin dito eh. Baka liparin pa tayo. Panan yun nga eh. Painaw makayon. Dito muna kayo, may hugot pa kami. Hugot-hugot. Dami yung alam. Kaya nga, mabuang ka lang dyan. Napudang mula si kani kuya. Gunyang. Uy, hindi ko utis na. Ano boy? Nalpas man ng update. Dito pa'y kumita. Alang sinsinuro talatan. Pay ah. Sa pulang tawad man tatan. O, ang tamo ko, nga ako. Matigusyon. Bakal buti tamo na na. Gata talaga di maminsan. Ang pa stuck na gidi ah. Baka daman naunong dan. Talaga tagtudtod di taltawon mo. Baka dupay na bate. Sayang mi tagay jay. Supay. Umaano gapas, kari para adyo. Mamano natin mabatid jay ah. Ay, yun na yun. Taladyain na eh. Ta, barbarang dapay masalotang nga pag-ubrahan ta. Supay aja. O nga, norte tala. O tiluwab labas ko eh. Kita gaya ni Timsay. Oh. Ag-ubra jay. Baka mabalinta jay nga ako, may singit. Ay, dito ako extra. Uy, uri libor lang. Ano? Bali na ta. Sige, nakatungtungan ta ni Timsay damdama. Mabayat ka di ko 150 nga liburay. Okay. Kapag dapat kasi tata. Awang kik din. Hindi tungtung tanang mag.